morning. Morning. Nasa na tayo ngayon? Terminal 2. And pupunta tayo ng... Mamaya na. Sasakay kami sa Philippine Airlines. Sakay tayo ng Philippine Airlines. Ayun na. Yeah. Kita dyan. Akin na lang yung ano. Okay. Tayo. Doon daw. Ha? Ha? Mabigyan ko ba? Oo. Iniwanan na kita. Ay, sir. Ito pala si ano, si Guys Ramilo, Pinay. Ano siya naman, Ramilo? Ramilo po. Ito na, hawakan mo. Ito yung ano, si Mac, si Vice. Hello po. Wala, ang hirap na dito na nag-drive. Ano mo? Hey guys. Good afternoon. Afternoon. Hey guys, good afternoon. So, kakalapag lang namin sa ano, dito sa Siargao Airport.
Sir, tama no? Sayak? Sayak po. Sayak Airport dito sa Siargao, dito sa Siargao del Norte. So kasama namin si Kuya. Kuya, pangalan niyo ulit, Kuya? Ariel. Yan, si Kuya Ariel. Yan. So guys, kung magpapabook kayo, actually pagdating nyo dito sa airport, kailangan meron kayong kasama or sasakay kayo ng van papunta ng hotel or papunta ng resort nyo. So I would recommend na kunin nyo si Kuya Ariel if meron kayong mga transport papunta ng from airport papunta dun sa hotel nyo. Okay? So guys, mag-start na kami ng wow, na-overwhelm ako. Ang ganda. Kakalabas pa lang natin. So guys, kami lang nandito. Yan. Hello. Solo namin yung van. Wala na. Priceless. Hindi na ako magsalita. Sir, medyo konti ngayon, no? Kami konti talaga ngayon, no? Mga tourist, no? Hindi, okay na sir. Okay lang. Okay lang tourist ngayon, medyo marami na rin kasi yung start ang aeroplano ko ngayon, 2 na. Medyo okay na. So mga April, marami na, babalik na sa dati talaga ang 10 flight, 7, ganyan. Marami na rin maano nyo dito. Saka maganda ang panahon na. Oo nga po eh. Kahapon medyo nauna, low pressure ngayon, okay na. Kinabahan nga kami kahapon kasi ang lakas ng ulan sa Dito kagapon, pero ngayon okay na talaga ma'am sir. Hey. Si Kuya Ariel. Yung maya. Try natin lumabas. Siyempre, maganda dito sa maganda dito sa Siargao. Siyempre. Bukas mo lang sir, kung buksan mo sir. Siyempre, hindi tayo papayag na wala tayong action shots. Tayo natin. Galing mo doon ah. Ay, di ako. Hello. Punto sa ata to. Good afternoon po. Mahal tayo. Dito ay pupunta ko na sir Christian. Sige po. Ito pala yung calling card mo pag mabalik kayo sama oo, yung sir. Sabi mo kay Kailangan Bordoy. namin yan. Sabi mo si Ipopost Bordoy yung namin yan sa vlog namin Opo, para yung may-ari ng van ko si Bordoy. Bordoy po. Kung sakali magpano kayo, sabi mo na binigyan ako ni Kuya Ariel Bordoy. Sure yan, pagbalik Opo, namin opo. kuya, malamang Kuya, hi ka muna, babalik kuya. kami. Si Kuya Ariel. Oo nga no, lumuwag nga no. Paano ba hinihigpitan yan? Ano to, ribbit?
Ano eh, dapat kahapon pa kami. Financial nila, change. Today. Sila na nag-change. Ay, ang ganda ng ano. Yung Luna mismo yung Ayun, sentro yun. sa marami din mga restaurant. Wow, ganda. Yung Guyam Island. Ah, yun yung nakita Tsaka ko yung Daco. Tsaka yung Naked Island. Yung Ayan. White Lapit lang pala. Sandbar. Ang lapit Oo. natin. Langoy na lang natin. Sige, try mo. Tsaka Sige, yung try Secret mo. Beach nandun siya sa unahan talaga. Oo. Hala, ang kuling ng sun dito sa inyo. Tsaka ang lalaki ng aso dito. Kasi yung may-ari ng resort na to, sila yung nag-founder ng Puppy Paddle Siargao. Okay. Yun yung libreng operate sa Kagid, sa Castration. Oo. Oo. Pero mo, iba nga yung katawan niya eh. O, tinanggalan na kasi ng ano. Kasi hindi ko makapal na yung ano niya. Oo. Talagang ginagawa. Lalo na nung nag-pandemic, hindi kami makapagpag-room. Kung pupunta kayo sa Secret Beach, mas pino pa dito yung ano sa. Like pag tatapa kayo ano talaga. Lulubog. Oo. Oo. Wala. Oo. Baka pwedeng ano yung bukas, no? Sama natin. Oo. Bagay, private boat naman Ngayon yun. kasi gusto niya magpahinga muna dahil wala kaming tulog. Galing kaming work. Oo Yung naman. buwang work naman namin, bahay lang din pero kasi yung mga clients namin international. So, pag US time din kami nag-work. Ay, lumulubog ako. Oh. Tapos sa mag-church kasi kami din plano mamaya. May sinabi si Kuya Arvin, sabi na Tapos isa malaki talaga. kasi yung may liit daw meron. Maliit. Saan ba yun, Dad? Nakalimutan ko. Extension lang yun eh. Yung extension. Eh, saan tayo sa saan ba? Doon lang, pwede naman doon. Pwedeng doon lang sa ano. Kasi meron din naman mas malaking pagsantan dito. Saan? Doon mismo sa city dito siya. Doon sa dapat sa ano Yung na. dinaanan natin, yung malaking kapitla doon. Oo, yun yun. Yung nandito sa Oo. Lansan. Oo, okay. Alam mo kung anong araw? Hindi pa. Mamaya. Maya, Mamaya hapon. Mga 5. pag doon kami, pwede kami. Okay lang kasi yung window. Hello.
really an adventure kasi nag-try ako mag-drone. So yung drone, nandun na sa ilalim ng dagat.